Alright, so I just received my package from Shopee. I have here Akaso Brave 4 Pro. So this will be a quick unboxing review. Again, it is an action camera Akaso Brave 4 Pro. So as we can see here, we have the box. It's quite premium. You can see the unit. Right, on the side shows you that you can use a remote control for snapping shots of pictures and for recording. It's 4K, 30 FPS. You can also record 1080p. And yeah, you can use it for different social media accounts. So Brave 4 Pro. Let's go ahead and crack this bad boy open. Alright, so here's your Akaso Brave 4. You can see the camera here. So may box siya, tapos may camera sa dulo. So check muna natin kung ano laman ito. Ito kung paano ito eh. Saan natin? Okay. Dito ang mga accessories. Ayan siyang manual. At kung ano accessories. Marami yan. May ibang attachments. Ayan, marami. May mga strap, may cable, micro SD, helmet. Dami Dami. Sobrang dami. Kung may cable tayo, may wire, may mga diesel, mayroong mga lamp. Ito, ito yung case ng ilalagay mo sa protective case. May battery kasama. Tapos may frame, isang battery, liit. Ayan o. Liit lang. Tapos may mga strap ulit. Tapos may mount para sa bike. Tapos yung sa casing sa likod para siguro huwag mo basa. Ba? Yeah, I think so. Oh, may isa pang battery. Charger yung isa. Charger yata ito. Yeah, charger. Ito para dito daw to. Yan. Para dyan yan pag nahihirapan kayo pihitin. Mayroon. So yeah, tapos ito remote control. Meron siya. Remote control pag strap nyo sa kamay nyo. Let's go to the camera. Okay. Going back, here's the camera. Alam mo na siya, so tanggalin natin siya. Kung paano siya tanggalin, igagano mo lang to, i-click mo lang to. Pak! Bas dyan, tapos tanggalin mo. Yan. Tapos bubuksan mo na siya dito. There we go. So, hiyado naman siya. Ito yung camera natin. Katabi mo natin yan. So, here's the camera. Akaso Brave 4 Pro. Ito yung lens. Ito yung on button. Meron siyang screen dito. Meron siyang button dito. I don't know if that's the microphone. Kabitan ng battery. At dito may mga connections. Merong micro USB, tapos merong SD, tapos memory card. I think that's for the microphone. So kabit ko na yung battery. Check natin ano yung tsura niya. Diba? May nakabit ko na yung battery. So i-on na natin siya. Di na mo lang to. Pinagawa na.
So yan, tanggalin natin to para kita natin. Kita mo ba? Hindi nakikita, no? Yan natin ito mga plastic. Yung. Di ba kita? Pipili ka lang naman ng language technically. Yeah, you can see there English, Chinese na. English na lang, touchscreen nga pala to. Tapos set natin ang date. Today is October. Oh, set na lang. Set up natin yan. 17. Next time is 6:02. It should be 6:02. Check. Yan, setup completed. So there's no memory card. Let's check this first. Tanggalin mo natin yung mga plastic. Fresh. Diba? Meron pa to eh. Yung. Yon. So I bought this kasi gusto ko lang magkaroon ng mga memories pag umalabas, makapasyal. Tapos on our time, wala masyadong mga ganito mga tao. Ayan, so malinaw naman siya. Ang maganda pa dito kasi meron siyang screen dito. Ayan. So if you wanna make a selfie, just click that. Lilipat na dyan yung screen. Okay, get the micro SD card. Salpak mo dito yan. Okay. Papaliktad ah. Yun. Then turn it on. Okay. Na-detect naman yung micro SD card. So ito yung LED niya. Maliit lang siya. Parang 1.5 inch lang, oh. Sila lang ng thumb ko. Liit. Sobrang liit, oh. Sobrang liit niya. Napaka-cute. So, next. Ganda rin ito kasi para siyang GoPro. Tapos pipindutin niya lang itong mode. The mode button. Para mag-change yung view from this one going to, then you just need to click this mode button to have it selfie. Yan, there. Can you see? Can you see me? Hi, look. Alright. Hello. So there you go. So para na siyang GoPro. See, can you see me? Hi. So yeah. So ngayon, testingin natin siya kung kumusta naman siya pag ginabit na sa nagmamotor tayo. Tingnan natin gabi na ngayon eh. Try natin. Alright? I'll be back. Let's go. Alright, so yeah, nakamount ngayon yung Akaso Brave 4 Pro sa aking helmet using a chin mount na na-order ko rin sa Shopee. And yeah, so I'm recording using 1080p, 1080, 30 fps, frames per second. And yeah, malinaw naman, as you can see. Yung mga nasa harapan ko, malinaw na nakikita, even the plate numbers. Kahit gabi yung ride ko, malinaw pa rin. Yung mga part na madidilim, kita pa rin kahit nakaitim yung pulis. Yan, dito sa part na to medyo madilim pero kita pa rin. So this can serve as your protection. Sa pagbabiyahe, you can use it pag sa motorcycle or also a dash cam para sa inyong mga vehicles. So something, kung may mangyaring hindi maganda, at least may protection kayo. You can see na
Malubak rin yung mga dinadaanan ko. Naka-on yung EIS, which is the Electronic Image Stabilization ng Akaso Brave 4 Pro. So hindi siya malikot. Maganda yung stabilization ng kuha ng camera. So okay na okay siya. And yun. Kita din yung plate number ng car na sa harapan ko. Yan, kahit malubak, malikot yung visor ng motor ko. Pero yung kuha is malinaw pa rin. And steady, stable. Parang naka-gimbal. Ayun. So, yun. Okay naman tong Akaso Brave 4 Pro sa pagkuha ng action unit. So, this can definitely serve as your camera for vlogging, for motovlogging. It's really cute. Ang liit niya, so handy siya. Hindi rin nakakahiya mag-vlog kasi halos tatakpan ng buong kamay mo. Yeah, it can serve as a backup action cam for your GoPro, or if you can't afford GoPro, you can get this in Shopee or Lazada for 3,000 to 5,000 pesos depending on the sale. Kasi may mga voucher na 30%, so yeah, you can definitely take advantage of it. Wait for it na lang, tapos you can add to cart and then check out. So okay naman siya, matibay siya. 2 months ko na siyang ginagamit, malinaw, and nagamit ko rin siya underwater sa swimming pool, sa ganyan. So may casing naman siya, okay naman siya. Siya, sulit. Budget meal, affordable, pero maaasahan. And yeah, I can definitely recommend it. So yeah, there you go, Akaso Brave 4 Pro review. Peace out. I'm out of here.